Ayan. Gumagana na siya, guys. Isang magandang hapon na naman po sa inyong lahat dyan, mga kamaster. Ito, sa video pong ito ay ipapakita ko po yung ikalawang tips para sa ating pagre-repair ng LED bulb. So, yung una, hindi natin na-test kung gumagana ba o hindi. So, sa ngayong video na to ay test po natin ito kung gagana ba o hindi. So, ito yung isang bulb na gumagana at ito yung sira. Test muna natin itong isa. Saksak muna natin. Ayan, gumagana po. Tapos, itong isa naman. Ito yung sira. Ito. Subukan mo natin i-repair to kung pwede pa ba. Saksak natin. Ayan, di gumagana. Pero nailaw siya konti. So, ito-test natin to. Ang mga gagamitin lang natin, ito lang. Gunting, scotch tape o electrical tape. Mas maganda yung electrical tape. Wala tayo nun, kaya ito na lang gagamitin natin. At ang ikalawang tips, kaha ng sigarilyo. Lapong laman yan. So, bubuksan natin. So, ayan. Ayan po. Dalawa rin yung sira niya. Ayan. Yung may itim. Sira yan. Ito rin. So, yan yung tatanggalin natin. At i-jumper pa rin natin to. Subukan natin. Kukunin lang natin yung nasira. Ito yung mga maset. Yan lang. Yan lang. Kukunin yung ting. Minsan natin kunin yung maset. Ayan, tanggal na po yung isa. Ayan po. At ito na naman pong pangalawa. Yung unang video nga pala, nasa YouTube channel ko po, Aying TV. Subukan nyo pong bumisita doon para makita nyo yung unang video kung paano ko inayos yung ganito. So, ito yung pangalawang video. At ibang tips na naman yung ginagamit natin. Ayan, natanggal na po yung dalawa. Ayan. At dito na po papasok ang ating ikalawang tips, ang kaha ng sigarilyo. So, hindi po ito. Nandito ko sa loob. Itong nagsisilbing ano niya. Parang foil. So, kuha lang tayo ng konti dito. Yan. Hahatiin na natin ito sa dalawa kasi dalawang bulb yung sira. So, hahatiin natin. Tapos, gaganyanin nyo lang. Yan. Yan lang. Mas maganda kontian pa natin. Masyadong malaki. Yan, mga kamaster. Sundan nyo lang yan. Tutupiin nyo lang yan hanggang sa ganyan. Ganyan lang siya kaliit. Dapat dalawa yung gagawin. Silawang mag-isa. Yan lang na. Yan. Ayan. Dalawa tayo pong dalawa na napakaliit. Tapos, linisan mo natin. So, ayan. Dito na po papasok yung scotch tape. Kuha lang tayong konti. Ayan. Lagay nyo lang yan dyan sa gitna. Ayan. At itakip nyo dito sa sirang bulb. Yan. Takip nyo. Parang ano lang, ipalit nyo lang siya sa sa sirang bulb. Yan. So dito naman sa kabila. Yan. Dikit na. Tapos dikit nyo dito. Ganyan lang. Ganun lang kasimple, mga kamaster.
Siguraduhin nyo lang na nakadikit talaga. Ayan. Ayan na. Tapos na po. Ayan po yung resulta niya. Ayan po. So, susubukan na po natin mga kamaster. Ito po yung magana. Ito po yung sira. Susubukan natin kung gagana. Sakman natin. Yun, nahilaw pero nag-blink lang siya. Diin muna natin. Sakman natin ulit. Nailaw siya mga kamaster pero hindi po siya na ano. Isa na pong option dito. Lilinisan natin ulit. Ayan, subukan natin. Yan mga kamaster. Di lang kasi siya na nalagay ng mabuti. Sana naman gumana. Ayaw pa rin mga kamaster. Ano talaga to? Uy. Kaya ang giliin mo diha oh. Ayun nga pala. Nandito pala sa kabila yung ano. Nandito pala. Ayan. Saksak na natin ulit. Ayan. Gumagana na siya guys. Ganun lang kasimple. At saka ano lang, isang foil ng sigarilyo lang. At mas lalakas yung ilaw niya kapag ganito yung ginagamit nyo. Yung unang tips andun sa YouTube channel ko at ito yung pangalawa. Ayan. Yan po. Sundan nyo lang po yan. Pag hindi po pala siya gagana, linisan nyo lang ulit. Kasi may mga natitirang ano mga kalawang. So ayan, natanggal ko ng yung kalawang. Tapos pinalitan ko ng ng foil. Kaya testing natin ulit. Ayan. Goods, pwede na po natin itong gamitin. Doon sa labas, wala pong ilaw doon. Doon natin ito ilalagay. At susubukan natin, baka hindi na naman ito gagana kapag nilagyan natin ng ganito. Ayan. So, ayun. Okay na po to. Napakadali lang. Sundan nyo lang po yung ginawa ko. Isang foil lang po ng sigarilyo at saka scotch tape lang. Linis lang. Linisan nyo lang po. At okay na po. Nagagamit na po natin itong mga sirang LED bulb. So maraming salamat po sa nanonood dyan.
At kung sa tingin mo itong video na to ay nakakatulong sa iyo, paki-subscribe lang po ng aking YouTube channel, Aying TV, at paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong tips, tutorial at ang pag-aalaga po ng ating mga hayop sa susunod na video. So maraming salamat po mga kamaster. Ito nga pa pala si Aying TV. Sa susunod ulit. Thank you.